nagpapahinga sa mainam niyang pastulan. Hinakay ako sa tahimik na batis at dulot niya'y bagong lakas. Tapat sa pangakong ako'y sasamahan niya sa tuwid na landas. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Ako ay kanyang pinagpapahinga sa mainam niyang pastulan. Daan may puno ng dilim o ligalig, hindi ako mangangamba. Tungkod mo't pamalo ang siyang gagabay sa'kin at sasanggalang tuwina. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Ako ay kanyang pinagpapahinga sa mainam niyang pastulan. Ang Panginoon ang aking pastor, hindi ako magkukulang. Ako ay kanyang pinagpapahinga sa mainam niyang pastulan. O Diyos, Ikaw ang laging hanap. Loob ko'y Ikaw ang tanging hangad. Nauuhaw akong parang tigang na lupa sa tubig ng iyong pag-aaruga. Ika'y pagmamasdan sa dakong banal nang makita ko ang iyong pagkarangal. Dadalangin akong nakataas, aking kamay magagalak na awit ng papuring ialay. Ngunit ako'y ikaw habang
kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon. Sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Pinagmamasdan ko ang langit na gawa ng iyong mga kamay, ang buwan at mga bituin na sa langit iyong inilagay. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon. Sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. O sino kaya siyang tao na iyong pinagmamasdan? Ginawa mong anghel ang katulad, pinuno mo ng karangalan. Kahanga-hanga ang iyong pangalan, O Panginoon. Sa sangkalupaan ipinagbunyi mo ang iyong kamahalan sa buong kalangitan. Sa buong kalangitan. Hangarin ang puso ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ang puso ko, Yahweh, makapagkaisa loob sa iyo ng lubusan at taimtiman. Mapalad siyang hindi naakit ng masama, sa palalong buhay di mapariwara. Kayo'y nais niyang kapisan at tinig niyo'y laging hanap. Galak niya kayo ay matagpuan gabi at araw. Puso ko, Yahweh,
tabi ng umaagos na patis, ang bawat niyang mithiin, ang bawat niyang gawain, nagtatagumpay, nagbubunga ng kapayapaan. Magkapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at daigdiman. Hangarin ng puso ko, O Yahweh ng buhay ko, masumpungan ka sa sangnilikha ng habang buhay. Magkapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at daigdiman. Hangarin ng puso ko, Yahweh, Hangarin ang buhay ko, Yahweh. magkaisa ang loob ko sa inyo. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magsaya at magalak. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magsaya at magalak. Magpasalamat kayo sa Panginoon, butihin siya, kanyang gaway walang hanggan. Sabihin ng sambayanan ng Israel, walang hanggan kanyang awa. Ito ang araw na ginawa ng Panginoon, tayo'y magsaya at magalak.
iyo. Sa Diyos lamang mapapanata ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan. Sa Diyos lamang mapapanata ang aking kaluluwa. Sa Kanya nagmumula ang aking pag-asa at
Panginoong butihin, ialay mga awitin sa biging na handog niya sa atin. Tayo'y magbigay galang sa Diyos na sa timay lalang. Tanay inako niya't tinirang kawang iniingatan. Ating dakilain at sambahin ang Panginoong butihin. Ialay mga awitin sa biging na handog niya sa atin. Ang salita niya'y bumubuhay sa puso ng kanyang bayan. Ating dinggin at laging awiting higit ng pag-ibig niya sa atin. Ating dakilain at sambahin ang Panginoong butihin. Ialay mga awitin sa biging na handog niya sa atin. Ialay mga awitin sa biging na handog niya sa atin. Sugaw sa ganap, umawi tumla, purihin ang Diyos, purihin ang wagas. Ang ginawa ng Diyos lapit at pagmasdan, ang kahangahangang ginawa sa tanan. Ibinulit niya ang hari-harian, tayo'y hinango niya sa ating kaapihan. Sa kanyang pag-ibig tayo'y iningatan. Sugaw sa ganap, umawi tumla, purihin ang Diyos, purihin ang wagas. Lapit at makinig aking isasaysay, ang kanyang ginawang mga kabutihan. Pinanghina tayo ng mga kaaway, ngunit ating daing kanyang pinakinggan. Di tayo bumagsak, di pinabayaan. Sugaw sa ganap, umawi tumla, purihin ang Diyos, purihin ang wagas. Ako ay mag-aalay sa Diyos ko'y banal, ng pangakong pag-ibig at katapatan. Mga kasalanan ko'y di niya ininda, bagkus iniligtas pa ko sa kalaban. Dininig, pinatawad at itinanghal. Sugaw sa ganap, umawi tumla, purihin ang Diyos, purihin ang wagas.
ang sa